What's up mga ka-Itlog? Part 2 to ng ating Baler adventure. Samahan nyo kami sa panibago nating adventure sa Baler na mismo. Don't forget to hit the like button, comment, share, and subscribe na din. And sana supportahan nyo kami mga ka-Itlog. So, yun nga po ka-Itlog, samahan namin sa adventure sa pagpunta namin sa Century 3 or Balete 3 at sa Mother Falls ng Baler. Kakagising lang kanina. So, punta muna tayo sa hanging bridge sa Baler. Ito na sila. Ready na. Natulog muna. Dito sa may Casa Priscilla. Kapatid ko. Yes. Let's go. Biyahe na oh. Hawaii. Ito pang game changer. Oh. Ija oh. Pupunta ng hanging bridge. Balite. Oh, ito sasakyan natin. Diyan, palit tayo. Yan na. Pasa tayo guys. Alis na tayo. Ride. Okay. Saan sapit? Haba ng bahay kanina. Let's go. Tagal nila umalis. Ready na. Guys, paalis na tayo. Punta na tayo ng Mother Falls. Hanging bridge. The way na. Gaan tayo Casa Priscilla. Nice one. Wala tayong helmet. Bashers dyan. Bagay lang naman tayo eh, kaya dyan lang tayo dito. Hanging bridge, mga Ka-Itlog. Jollibee pala rin. Jollibee pala muna tayo. Naka-park lang. So, ito tayo, no? Jollibee, paalis tayo. Punta na tayo ng hanging bridge. Hanging bridge. Oh, ganda na ilaw ito na yun. Ito nga. Let's go. Tayo na. Hanging bridge. So yun nga po mga Itlog, napakaganda ng Baler. Sariwang hangin, napakaganda ng paligid. Sa mga balita nga lang kasi hindi na tayo matutuloy sa hanging bridge dahil kukulangin na tayo ng oras. Nasa Balete na lang tayo pupunta. Balete. Ganda mo. Guys, sino mo? So, ganda ng puno na ito. Yun guys. Pinasok natin. Picture na. Picture ako na itong kapatid. Picture lang ako sa Sakto ng Balete. Ganda. Biglang paano ba? Labas na tayo. Lumabas dito. Hoy, gunggong! Labas tayo. Picture mo ko! Bungo. Siya. Sabi ka? Oh? Sorry. Sabi ka ba na? Sorry na. Labas tayo. Yung nga rin picture ni Sobrang Dario. Paano to? Pero pumasok. Palala. Magbaba ang Bagyan tayo. Yan. Okay. Labas na tayo. Balete. Yun o. Pinasok natin. Sabi. Ganda sa loob. Get tayo. Ayun mga Ka-Itlog, tapos na tayo pumasok sa Balete 3. Bali, may bayad siya kung pumasok ka. Ano yun eh, 10 piso. Tapos ngayon sa parking, meron ding bayad. 10 piso din sa motor. Tapos pag kotse naman, 20 pesos. Tapos yung lugar dito, maganda talaga. Sariwa yung hangin niya. Tapos yung Century 3, kaya siya, yung Century 100 views na siya. Yung Balete. Huwag kayo matakot pumasok. Maganda siya pang selfie, tsaka yung mga profile, mga DP. Maganda sa loob. Yung lugar naman, malaki, kaya lang hindi namin masyado naikot kasi kulang na sa oras. Ngayon, papunta na tayo ng Mother Falls. Medyo mababa yung mga biyahe papunta, mga 12 kilometers, parang layo.
Tapos, di ko lang sure mga kaitlog, pero mga ganun ata. Then, babiyahin na tayo, papunta ng Madras. What's up mga Ka-Itlog, and ito malapit na tayo sa Mother Falls. Okay. Ito muna si Ka-Itlog number 1 na mag-drive ako muna mag-vlog. Vlog takeover na tayo. So ito guys, pakita ko sa inyo yung daanan. Sweet man! Pag nadiretso ka dyan, lipad. Diretso ka data. Ngayon mga kaitlog, nandito ngayon tayo sa Mother Falls. Maganda yung lugar, pati yung daan papunta dahil hindi na siya katulad daw ng dating off-road or rough road pa siya. Ngayon, sementado na. Pero hindi pa siya full cemented kasi may mga ibang mga parte ng sementadong daan, hindi pa tapos. Ngayon, pagpasok mo ng Mother Falls, hindi pa naman siya magbabayad or hindi ka pa magbabayad ng para sa parking para sa pagtapos pa yun ng tour mo sa Mother Falls. Ngayon, pagpasok natin, kailangan natin mag-register daw or magpalista para ma-count lahat ng mga papasok sa Mother Falls. At syempre, kailangan natin bayad ng parang environmental fee na 30 pesos per tao. Ngayon, pinagbabawal dito yung magdadala ka pa ng mga plastic sana. Iniiwasan kasi din nila yung kalat na iiwanan mo sa falls. At syempre, ang lakad din naman ito pa trail is abutin daw ng 30 minutes ayon sa tour guide natin. O nga pala, yung tour guide, may bayad sa kanya na 200 pesos at hindi optional na hindi ka kukuha ng tour guide. Kasi kailangan, ngayon daw, parang pinapatupad na lagi may tour guide. Nice! Mother Falls! Mother Falls! Ang lamig! Mother Falls! Tayo sa anak isa. Alis na tayo ngayon. Hindi ko na na-vlog yung alis kami, nag-record kami kanina. Daming kalat. So, alis na. Tara tayo ng Manila. Kanina sa zigzag tayo dumaan. Yung sa shortcut. Pwede natin yung hindi natin nadaanan. Ngayon madadaanan na natin dahil tayo dadaan. Helot ka. Oh guys. Maya kami. Uwi na kami. Okay, uwian na. Oh, uwian na. Diyan. Bye-bye. Uwi na. Uwi na. Good job, ma'am. Uwi na tayo.
At Pinas. Yan. Babalikan nyo kami kayo pag on the way na kami. Isa, alis na tayo. Guys, alis na tayo. Alright. Alis na. Sa Casa Priscilla. Alis na tayo. On the way na. What's up mga ka-itlog? On the way na tayo pa uwi. Papunta tayo Kabanatuhan. So, stay put. Enjoy the ride. Sana safe tayo makauwi. Wala na yung mga kaberya. Lord, salamat. Thank you Lord sa biyahe na to. Guys, dito na tayo. Mga ka-itlog, nandito na ngayon tayo sa may pader or sikat na daan papuntang Baler. May bandang Pantabang Dam. Mapapansin nyo sa kanan is yung lake or yung tubig. Tapos yung sa kaliwa naman is yung parang cliff or yung parang malalim parte ito. Malalim mga taliman. Parang pinaghati itong daan na to. Mapapansin nyo, isa lang yung daan. Makakapagtaka nga pwede sana 2 lanes. Kaya lang mapapansin nyo din, ba't isa lang? Siguro may dahilan dito ng mga tao, hindi ko lang alam. Siguro search na sa Google mga ka-itlog. Mga ka-itlog, doble ingat lang din dito sa pagbibigayan ng daan. Siguro sino mauna na lang kung sino yung magbigay. Kaya dapat dito maingat kayo, marunong ka tumingin sa malayo pa lang mga ka-itlog. Mga ka-itlog, papunta na tayo sa may Pantabang Dam. Siguro kakain muna tayo bago tayo tumakan doon. Kasi hapon na. Mga alas 2, umalis kami ng Baler. So, bali, wala pang kain. Kaya siguro dapat mamaya-maya, makita man kami ng kakainan. Makakain na. Mga ka-itlog, may kita nyo yan, nagbigay tayo para sa kotse dumaan kanina. Yung bus kasi nakita niya kasi mas mataas siya. Ngayon, doble ingat din mga ka-itlog kasi yung daan dito papunta ng Baler. Kahit ito man yung pinaka mahabang daan at safe, mag-ingat pa rin kayo dahil matarik to, tsaka makurba din. Nasawangan na banking. Pero may isa pang daan, yung dinaanan namin papunta ng Baler. Yung bandang Sierra Madre. Parang umaabot ng 500 something na banking or turns ang meron doon. Ayon sa napanood ko sa may isang vlogger din na dumaan doon. Kaya ingat-ingat lang sa biyahe papuntang Baler. Dapat talaga ready ka. May kita nyo, napakaganda talaga. Sariwa yung hangin. Ito yung maganda sa pag-ride Maganda yung paligid. Na-enjoy mo kumpara sa kotse na natutulog ka lang. Nakaupo ka lang. Kaya samahan nyo kami, pupunta kami Pantabang Dam. So guys, punta na tayo ng Pantabang Dam. Minto muna kami kanina 7-Eleven. Hindi na namin pinakita. Ito na, papunta namin mga ka-itlog sa Pantabang Dam. On the way. Tingnan natin yung view Pantabang Dam. On the way lang siya pa uwi. Kaya ayan, inaanada din namin kung maganda view. Nice. Then yun ganda pucha. Panalo. Yun no? Bangin. Ganda Ayun yung dulo ata. Ayun yung view. Pwede na dito. Pwede mo picture dito? Ang ganda Yun Pantabang Dam. Huwag ka pumreno, diretso lang. Ano ba? Hayaan mo, madidisgrasya ka pag pumreno ka. Yun, maganda ang view.
Diba na-shirt na to? Yep. Yun lang. Mga ka-itlog, ayun, nakatawid din tayo kasi may nagputol pa ng kahoy. Para naglilinis sila ng daan dito mga ka-itlog eh. Ayun, nakikita na natin yung Pantabangan Dam. Ang ganda. Yun no, napakaganda talaga mga ka-itlog. Maganda talaga itong lugar na to para mag-selfie. So, siguro, picturean yung mga bike natin. Or pang prenup din siguro. Pwede din siguro dito eh. Ayan o, nakikita nyo mga ka-itlog. Ang ganda talaga. Okay, enjoy lang natin yung view mga ka-itlog. Nice one. Po no, mga ka-itlog. Hanggang dito na lang yung video natin dahil lobat na ako. Pero abangan nyo mga susunod pa natin mga video. Kita-kita na lang sa daan. Ride safe mga ka-itlog. See you sa mga magra-ride dyan. Pag nakita nyo ako, kilala nyo naman, it's your Ka-Itlog Renzo. So yun po, salamat guys. At mga Ka-Itlog, please hit like and subscribe. Salamat sa mga manonood at nakatapos ng video. Congrats sa inyo. Hayaan nyo, pag tayo ay nakadami na ng subscriber, manakay tayo ng 1,000 subscriber, mamimigay tayo ng something na surprise. So mga Ka-Itlog, thank you and ride safe. Salamat.